Kuchu. Baby. Oh, ang bisyo. Ang bisyo ng bata. Huwap! Kahit may tigyawat naman ako, bagay na may tigyawat. Alis mo na daddy nak ha. Kunin ko yung mugs ng city kasi natapos lang gawin. Oh, bagong bisyo yan oh. Tingnan mo yung bibig. Ganun. Nakatingin ka sa akin ngayon. And so guys, pupunta akong Tambubong kasi kukunin ko na yung mugs ni City. Diyan. Saan? Ang ano ba? Hinahanap mo? Yung order? Ano no? Ito yung kompleto. Tagal mo to. Dito ka magsimula sa dulo. Ito yung motion for extension. Saan mo kinuha to? Siyempre sa ano, sa abogado. Oh, paano ako? Saan ko kukunin yan? Yan, garage. Tapos authorization. Nandun yung ano order oh. Ha? Punta na akong Tambubong. So pupunta akong Tambubong kasi kukunin ko yung mugs. Tapos napakainit. Tapos bibili ako ng gulong na pang temporary lang, kahit yung mga surplus lang doon. Nagbumoy sa sobrang init. Let's go. Gumagalaw yung camera natin. So kukunin lang natin yung mugs kasi ang pangit tignan pag spare tire yung nakalagay dito, diba? Tumutunog na yung rotor ko dito sa reverse. Siguro kailangan ng ma-replace to. Ang init, grabe. Wow. Magalaw. So mamaya na lang pala ako mag-video. Magalaw wala akong mapaglagyan eh. Sasabit kasi pag nilagay ko to. So mamaya na lang. Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past. And I know. And so guys, nandito na po ako. Titignan na natin yung ating mugs. Dito na po tayo. And so wala si Boss Pedel, no? Hindi kukunin ko yung mugs ko. Gawa na po. Yan po. Hindi mo pinapicture mo? Hindi po eh. Okay na pala. Ay, pwede paalit yung gulo. Hindi, meron naman dyan sa ano. Dito na lang, boss. Eh, kuya, marami ano. Ay, pinalo yan.
Nasa ano daw siya, di ba? Tungko? Oo, may pick up. Ah, okay. Sige, thank you po. Yan, so nakuha ko na po yung mugs. Ayan. So wala na po siyang Bengkong. Pwede na siyang lagyan ng gulong. Pupunta na po tayo dun sa vulcanizing shop kasi bibilhan natin ng gulong temporary, tapos ipapakabit na rin natin kasi nakakapagod magtanggal ng gulong sobra. Kaya ipapakabit ko na lang, magbabayad na lang ako ng labor. Okay? Yan siya. Yan, so andito na ako sa shop para Ay, ako yung tanggal ito. Oo. Ako nagtanggal na. Yung gulong na yung hindi expired yung makapal na yung basta hindi siya expired. Ayan, makakalagat. Pang temporary lang naman. Oh. Yan ata yung pinakita mo sa akin eh. 215, 4517. Ito makapal pa to. Manipis na yan eh. Ito mas makapal. Ayan o, makapal pa siya. Ito na lang. Palinis muna ng ilalim niyan para wala nang problema. So ito makapal pa, no? Hindi yun expired Tingnan natin yung date. Wala pa naman problema eh. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on. We're moving on. I know times are tough, but I've had enough. We're moving on. We're moving on. We're moving on. Okay na. Nakuha ko na po yung mugs ni City. Tapos bumili na rin ako ng gulong na surplus lang. Okay naman siya kasi 2015 yung manufactured date niya. Tapos makapal pa siya. Tapos tinignan ko naman yung goma, wala naman siyang problema. So binili ko na siya. Ang price nun ay kasama yung kabit 1,100 pesos lang. Yan, so maraming salamat Boss Fidel of Bulacan Mugs Repair and Restoration kasi nagawa ng maayos yung mugs ko. So guys, kung kailangan yung magpa-repair ng mugs nyo, maraming mga tumama sa mga gutter, so pwede nyo siyang ipagawa kay Sir Fidel. Dito lang sila sa may Tambobong, Bulacan. Yan. So, saan ba part yung Tambobong? Part ng Bukawi ata.
Oo, part ng Bukawi yung tambobong. Yan, so okay na siya. Baka ito muna yung gagamitin ko. Tsaka may plano ako na ipaparepaint ko na naman ulit itong city kasi may mga parts or may mga panel na hindi maganda. Yan, so abangan nyo yan sa mga susunod kong videos kasi ang plano kong gawin ay ako na lang yung bibili ng materials para sa pintura tapos magpapalabor na lang ako. May tropa naman na kung nagpipintora na magaling din, matagal ng pintor talaga. Guys, thank you for watching this video. Don't forget to subscribe, like, and share. All the other kids with the bum